can load 8 to 10 passengers. Piginaguraran na kasudma kang Philippine Coast Guard sa Bicol ang bago nindang water asset. Pinanginota ni Commodore Philip Soria, District Commander kang Coast Guard Bicol ang inaugurasyon sa bagong high-speed response boat o HSRB 008. Marso 15 ngunya na taon kan mag-abot ang nasambit na water asset sa pantalang kan syudad ni Legazpi haling Cebu City na magagamit na ngunyan sa field operations as in maritime law enforcement as in search and rescue operations kang ahensya. From doing maritime operations and law enforcement, pwede din po natin siya gamitin sa mga humanitarian assistance and disaster relief operations, limited troop and logistical transport natin, medical evacuations, and then kung ano po ang kailangan natin suportahan ng movement ng ating national government and including the local governments po dito po sa probinsya ng Albay at sa rehiyon ng Bicol po. Sa gigibo na first inang magayon Grand Marian Procession sa maabot na Mayo 1, nakatala na gamiton ang nasambit na water asset. Apwera sa HSRB 008, 8 pang lunad ang pandagat kang Coast Guard ang gagamiton sa nasambit na dakulang pagtiripon. Siguro mas maganda maaga silang pumunta doon sa jump-off area natin para magkaroon pa ng proper screening at mabigyan sila ng mga life-saving devices at kung saan silang bangka sasama para magkaroon po ng matiwasay na pagsakay sa mga bangka, lalong-lalo na doon sa pagoda po. Mientras tanto, duwa pang response boat hali sa Coast Guard Central Office ang piglalaoman na i-turn over sa opisina kang Coast Guard District Bicol sa masunod na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mae Arango.